So, ating ibabalik ng mga regals. So, ang pagbalik naman niya, sobrang, sobrang, sobrang ano niya, Sobrang labas. Pero try natin kung okay siya. Ganyan lang. Susuot nyo lang. Tapos, ito yung pinakang lock niya. Yan. Tapos, ito, kasi nyo, hanggang dito lang siya, oh. Okay. So, kung nagtatanong kayo kung, kung paano siya madadagdagan ng ganito kung paano siya alisin dito lang yan sa likod mga legal so alisin nyo lang to maalis nyo na to so tatry natin lang tayo ng screw

So wala siyang tanggalan dito, hindi niyo siya pwedeng bunutin. As you can see, 'di ba? So ito lang ang purpose lang niya dito is pang adjust kung gaano ito itong pangalaw na to, isang purpose niya kung kung gaano kung gusto niyo kalalim ang nakalabas na talim. Ayun oh. Yan. So may, lumalabas na konti. Yan. Halimbawa, pag gusto nyo yung sobrang taas adjust nyo lang pero pag gusto nyo yung sobrang mano lang yan nyo lang yan tapos ito yung pinakang na, maglalak sa kanya gumagano naman kasi yan oh. naglalaro naman siya so ang pagpapalit naman ng talim Ipo-push mo lang to pataas diyan Then kukunin niyo to. Kukunin niyo lang kasi to na yung pinakatalim niya eh. So ito ah uh, nasa 2 years na to ginagamit ko. Hindi ko pa na, hindi ko pa pinapalitan kasi ang ginagawa ko ina-adjust ko na lang dun sa force at yung speed sa ano sa settings natin. Pag medyo maano na. So, yan o. Oh. Madali yung siyang tanggalin. Kasi parang nakamagnet siya eh. O. Kahit, kahit inyo na pinutin to, natatanggal naman. Kasi nga, mas maganda pag pinutin nyo para naka Sagad yung pag hindi kasi siya nakapindot, yan o. Oh. Sobrang taas ng blade. Sobrang taas ng blade. So, kailangan pindutin lang natin pag nilagay yan yan sadya pala yun ayan mas balik na natin yan perfect ano, kita niyo kaya ang kalit. Yan. So, babalik na natin. Ating ibabalik ng mga regals. Ang pagbalik naman niya, sobrang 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 ano niya, oh sobrang labas pero try natin kung okay siya ganyan lang Susot nyo lang tapos ito yung pinakang lock nya tapos ito kasi nyo hanggang lang siya oh. okay. so kung nagtatanong kayo kung, kung paano sya madadagdagan ng ganito kung paano sya alisin dito lang yan sa likod mga legals ito alisin nyo lang to maalis yun na to. So, tatry natin, kuha lang tayo ng screw. ng screw. Tatanggalin lang natin para lang, para lang alam nyo lang kung paano siya tinatanggal at binabalik. So, ito yung mga basic na kailangan nyo malaman pag meron kayong mga cutter platter doon sa mga babagong gagamit nito. Ayan itutulak nyo lang siya dito kasi kanina pansin nyo hanggang dito lang talaga yung ano nya yan yan okay ganun lang siya kasimple kapag tatanggalin at ibabalik so pag ibabalik ganun din ano <laughs> ano okay na siya ganun lang hindi mo na kailang silipin nyo kasi para mayroon ang pinaka pattern talaga doon so babalik na natin Kaya pag, pag, gusto nyo magdagdag, walang problema. Ito lang yung gagalawin yung mga kadikals. sa Doon sa mga baguhan sa kuyi, cutter platter. Okay. Tansin nyo dito lang sya. Oh. Yan. Kasi gawa nito. May nakaarang. Okay, sana may natutunan kayo. Tapos hanggang dito lang siya Yan. Hanggang sa blue lang kayo pag maglalagay. Bawal kayo maglagay na hindi nakatapat sa kulay blue. Yan, dapat lahat diyan naka tama lahat. Tapos pag nakababa yung likod, hindi nyo magagalaw yan. Kailangan tash nyo yung likod. Yan. Parang hindi nga ano yun Oh. Yan. Dapat ganyan ang tamang formation ng ating mga palit ng tawag din dito. Tapos ang, ang, common lang naman nasisira dyan ito Ito ang pinakang ano na to. So ngayon, tataray natin. Paganahin at gamitin ng tama si Kuyi Cutter Platter CMK si 630 Kung paano siya in-adjust, tamang settings Gagawin natin, so let's go So, ayan Bukas na ang natin, so Dito tayo sa Magandang ano Magandang design yan Ito talagang gusto ko laging gamitin eh Ayan, dito tayo mag ito ito pala para konti lang okay okay so yan ang ating gagawing sample so ito yung tingin na ng size nya as you can see dinis sa taas na to ha ah pag gusto nyo pag, pag, hindi dapat lagi nakalak to itong parang ah, kandado kasi pag hindi yan nakalak pansin nyo pag babagawin ko size nyan batak sya ba diba? isa lang yung movement nya papaganon lang so balik natin ilalak ko lang yan. pag nilako yan, pag nireses ko yan matik sabay sabay yung movement nya so walang nabago sa design natin kaya make sure na lagi nakalakto. to ayan so gagawin lang natin is simple, mababa lang inches ba Oo, oh, naka-inches tayo mga legals ha. So, alisin na natin to kasi sobrang late na. Point 2 na lang. Delete na lang natin yan. Yan, ito na. So, ah hindi, yung ano na lang pala. Yung plug ng Pilipinas kasi meron ako dito mga materyales. So, wait lang mga dito sa. So, search natin bike mugs. Yan. Ah, ito na lang plug ang gagawin natin. So, halimbawa eh sampu lang naman Michael Ay, Moscoso Ayan. tapos gawin natin ganito punta kayo din sa shift tool click nyo lang yan dalawang parang ano na yan tapos hilain nyo din ito, click nyo din. hilain yung pap papalapit. Tapos, dapat nakapindot kayo ng ship. Kung ano mabasa dito, ito. Every time na gagalaw kayo ng ganoon dapat naka-hold naka to para sabay yung movement. Tsaka, uh, tuwid pa rin yung lines natin. Gets? Gets, gets. Ah, yan. Tapos, pag ipiprint ko yan, magkakasama to sa itong puti. Yan. Kukulayan natin ng ganyan. din nakahiwala ito. Hiwalay. Yan. So, hiwalay Tapos yung black, nakahiwalay din. So, ang natin gagawin is kulay blue. Blue muna tayo.